yun eh. Shout out! Uwian na, asa man to? Shout out! Shout out! Boss Fernando, si Fernando to, ning labay, nag-martial sa kon. Close ang istorya. Wakas ako. Android, I love you. Wala na, ning lakaw na. Nagpasigar, nagsuga, wang gawas. Isa pa mga lalaki naka-jacket. Sige, kuya, gunit ko sa mag-jacket. Kuya, pati ko, ano na. Kuya, magunitan. Grabe, ang legs. Madam Anabil, shout out. Sa Nabil. Wala siya. Shout out, shout out. Shout out. War naman na. Batalyon naman na. Ex-batalyon na. Sorry. Wala ning gawas na si Juan. Saka, pagpahinga pa lang sa sakyanan. May korneo. Shout out sa mga kameraman.
Shout out, te. Shout out, Sara Duterte. Te. Tia. Tia ada kan yung tao, Tia. Ayun ka ba dyan? Mahiling man kayo. Sila lang iday. Sabi kadagdag tao eh. Uy, ay kahit na. Pinapatungkol na po. All kayo duduk. Asa yung security bank dili lapit? Security bang papunta na lang sa police na kayo. Papunta na lang nila. Sina Atong ilahon na nagkaguan Miguel Migsubiri walay isyo sa kurasyon walay absence sa ano wala o ganawa ang explanation sa Christmas, something, something,
Pwede ako ninyo, be. Ada yang pakai mata, pakai kaki, kita menegak. Ada yang bilang Ay, okay kayo yan. Nami diri na imong igagaw. Duha ka po. Na imong igagaw. Hey, Bisa na yan. nangusta si sa YouTube ang guni. Live YouTube ba YouTube? Shout out. Shout out chip. Shout out mo ini ang mao ni ang katawa siya kayo. Shout out sa mga kuhan niya. Wala. Na, datang ning gawas ganyan. Oh, nagpasigar sa suga. Git naman gud. Eh, nates.